Ay, sumusobra na ito. Ang ganda. Ang ganda niya. Kailangan putulin. May nakahanda na akong mga paso kasi sayang nito. Pero sobrang tagal nito mabuhay. Ayun. Hindi ko na siya tinatanggalan ng dahon kasi ganun din naman. So mas may chance mabuhay yung ganito lang kaliliit. Dapat pala kaprom di paminsan-minsan dinidiligan siya para lumaki yung flower niya. Masyado nang maitim yung mga ano ko dito kaprom di sa lumot dahil walang tigil yung ulan. Kaya dapat ano ko ulit siya para pumuti. Ang tawag dun parang iipunin ko ulit tapos saka ko na lang ulit siya kakalat. Gabi yung itim kaprom di para silang may nakababad sa uling. Babalik din ulit yan. Matatanggal din ulit yung mga itim-itim. Mga lumot kasi na bababad sila sa tubig sa walang tigil yung ulan. Pero na-notice ko yung dun sa sa backyard, sa may kusina, hindi siya umiitim. Wala naman akong ginagawa doon. So ito kaprom din ginawa ko. Pinag-ipon-ipon ko muna para makulob yung mga lumot sa bato, sa white stones, tapos pag biglang umulan or matuyo sila tapos biglang umulan, so nagtatanggalan yung mga yung mga lumot. Yung ganyan lang ginagawa ko kaprundi para pumuti yung mga nangingitim na bato. Ipunin tapos medyo kahit 1 week or 2 weeks mong ganyanin para pag sigurado na natatanggal na yung lumot. Garden grooming ulit tayo mga kapromdi. Ayan, last na naman ulit yung aking mga halaman dito. Pero maganda pa rin silang tingnan. So, yung aking Mexican Pitonia, umunti na kasi inalis ko na yung mga, kasi masyado siyang ang bilis-bilis niyang humaba, para bang gumagapa, nagiging baging kaya pinuputol ko. Tapos yung Monaika, ay ang ganda nung ng Monaika kaprom dio. Ang ganda ng mga talbos niya, kulay orange na may something variegated. Tapos yung ko, ayan, kailangan ko nang putulin ito kaprom di kasi kumakalat na yung namamatay kasi sa kaprom di kapag mahaba na. Dapat tinitrim siya palagi. Yung Persian shield, kailangan ko na siyang itrim. Yung ko rin mga Pokienti, nagtitikwas na yung mga kanyang mga sanga-sanga na maliliit. Then ayun, yung ko dito kaprom di syempre maganda. Mga croutons, makulay. Tapos yung aking Eugenia, ayan, kakaputol ko lang nito. Mas maganda talaga kapag medyo nababawasan yung ulan kasi siya nag-grow. Katulad nito nung pagdating ko parang halos kala ko hindi nagaganda ulit. Mas trinamin ko kaagad. Ayan, gumanda ulit siya yung mga ko kasi gusto kong gawin yung parang Christmas tree. Dito naman kaprom di sobrang sobrang last nung na to kaprom di pag tanghali nalalanta kasi masyado siyang malaki. Kailangan putulin na siya. Puputulin ko na siya. Then magbabawas ulit ako ng mga yung mga dahon, mga sanga. Tapos syempre may naka-ready na akong pot para ko siya, itanim, ipropa yung mga naputol ko na na picara plants.
Ang ano kasi nito ka-from D, parang dapat dito medyo ano mababa lang. Pag masyado ng lash or mataas na masyado, hindi na siya magandang tingnan. Pag ano kasi pag medyo mababa lang, dumadami yung sanga niya. Tapos mas ano mas maliwalas tingnan syempre. Ayan yung ano ko dito. First time mamulaklak yung ano ko dito ka-from D. Anong tawag dito? Yung santan na ano na giant santan. Although hindi naman siya pa anong katagalan pa. Parang nilipat ko yata siya dyan dahil nasa paso siya. Hindi naman lumalaki dahil nasa paso. Kaya nilagay ko dyan. Ayan, gusto ko rin yung ano yung sana tumigas yung ano niya, yung sanga niya para maganda yung tubo ng ano niya. Ang laki kasi ng ano niya, flower. At mga pa isa-isang flower lang okay na yon basta may nakikita kong ibang kulay. Masaya ako doon. Ayan, syempre ka-from D yung ano ko dito. Ang ganda. Ano pala, ito na lang natitira ng ano ko. Ano ko siya. Repat ulit. Ilalagay ko ulit sa panibagong lalagyan yung mayana. Kasi, yun na lang mayana ko eh. Maghanap ulit ako mga ibang variety. Or varieties. Ito ka-from D yung ano ko. Ang laki nung ano, bulaklak ng star begonia. Maganda nito kasi nakita ko yung ano yung bago lang ako nagba-vlog, kasama ko sila Melodies Mini Garden, si Bobby Hang TV doon sa sa Silang Cavite na nag-vlog kami doon sa garden doon, tapos may nakita akong ganito. Ang laki nung bulaklak niyang tagal mawala yung ka-from D. Buwan din yung bago mawala, kaya lang ano maganda kung sabay-sabay at gusto niya ano yung hindi siya dinidiligan at hindi ko naman talaga dinidiligan yung ka-from D. Paminsan-minsan lang kasi yung soil niya na ano ng mga bromeliads, so hindi siya talaga nababasa. So pag umulan man, yung ano, yung ulan na sasahod ng mga dahon ng bromeliads. Ay no, ang daming bulaklak, naglalabasan yung mga bulaklak ng ano ng star begonia. So ayun, gusto ko pala, parang gusto ko na siya kasi dati binabaliwala ko lang yung star begonia, pero yung ano niya, yung dahon niya class parang medyo may pagka-social yung dahon niya, magandang tingnan. Ayun, at ang mag-ayos muna ko ng halaman dito ka-from D. Ito nga inano ko yung mga stones, yung ano para kasi nangingitim na pag ano kasi ka-from D kapag ano yung hindi siya nababasa, bumabalik siya sa ano pagka yung maputi. Yung iba hindi ko naman inano, konti lang ginanyan ko para matuyo. Palagi kasing basa eh. Kaya yan nangingitim siya, ayan kitang-kita. Ibabalik ko na lang din. Tapos ayan, marami akong puputulin ngayon. Sarap tingnan ng halaman ka-from D, no? Ganda sa mata. Sana ano lang, hindi na lang sila umano, yung stable lang yung laki nila pero gumaganda. Parang ganon. Parang hinuhubog ba? Kaya kailangan talaga i-trim para gumanda siya. Yung dito yung ferns nagkalat na. So natabunan na yung mga bato. So ito naman ayusin ko para maibalik ko yung ganda dito sa ano sa front yard. Medyo maganda yung panahon ngayon kaya ayan sisimulan ko na magputol ng mga sanga-sanga.
Ay, sumusobra na ito. Ang ganda. Ang ganda niya. Kailangan putulin. Ito naman ka-from di ipupurupa ko. May nakahanda na akong mga paso kasi sayang nito. Pero sobrang tagal nito mabuhay. Swertihan ba? Para kasi sayang. Siguro sa mga 10 tinatanim ko nito, mga nabubuhay mga 3 lang. Ay ganun. Parang tiyagaan lang magtanim nito. Ayun. Hindi ko na siya tinatanggalan ng dahon kasi ganoon din naman kahit tanggalan ko ng mga dahon, maano pa rin siya, malalanta. Ganda. Ganda pa na ning. Ayan ka-from, walang kasiguraduhan ito kung mabubuhay. Basta itutusok ko lang sa paso. Kasi hindi naman lahat nabubuhay. Ang gusto nito ay hindi masyadong nabababad sa tubig. Medyo lang siya, medyo dry. Pero hindi naman yung sobrang dry. Paminsan-minsan dinidiligan din. Basta hindi lang siya galawin. Tapos ayun, makikita mo na lang na nagdadahon na siya. Or nabubulok yung dahon niya, pero nabubuhay pa rin siya. Laki pala nung bahala na siya dyan. Sana mabuhay siya. Lipat ko yung iba. Siyempre didiligan ko siya ka-from tapos hayaan ko na lang. Yan. Parang bagong parang buhay na siya ang dating nyo. Sana mabuhay.
Mostly ka-promdi. Dati nung tinanim ko yan dito, ganito lang siya kaliit. Ganito lang talaga kasi galing siya ng Manila. Nilagay ko lang siya sa bulsa ng bag pag uwi ko. Tapos, siyempre pagdating ko, talagang itinanim ko kaagad. So, mas may chance mabuhay yung ganito lang kaliliit. Kaya mas maganda magtanim ng ganito kasi mas malaki yung chance. Yung ganito kasi, nasasayang lang ako kasi malalaki na. So, pag nabuhay, di malaki na siya. Yung chance nito, parang 70%. Tapos ito, 50-50. Kaya mas maganda magtanim ng mga ganito. Ayan, maliliit. So ayun po mga kaprom, na-restore ko na po yung front yard garden ko dito. Pero yung mga stones, ganun pa rin, maitim pa rin sila kasi dapat nakasako siya. Dapat sobrang init para pumuti ulit yung, or bumalik sa kulay yung kanilang kaputian. Ngayon kasi maulan dito palagi, so hindi talaga siya babalik nga kahit na pag ipon-ipunin ko yung mga bato. Ganun pa rin yung kulay niya, medyo maitim pa rin. Pero sa katagalan, basta nainitan siya at hindi masyadong nababasa, pumuputi ulit siya at nawawala yung mga lumot. So, ganun pa rin naman yung setting ko. Kaya lang, di ba may mga anak-anak siya. So, ko, pinaghiwa-hiwalay ko. Sometime, namamatay sila, natutuyo. Mayroon akong bromeliads dyan na ganito. Yung nasa gitna na ito, ganito. Natuyo siya. Hindi ko alam kung anong salarin. At ito mayroon na naman siyang isang pero ito parang hindi siya dumadami. Alam ko na yun, tatlo na ito pero bakit ganun pa rin yung dito? Parang wala naman nadagdag. Kasi ito, meron na naman siyang isang anak, pero hindi ko alam kung alin ang nito, kapareho. Kasi nagano na siya, nag-branch na siya, parang pang tatlo na nga I think na branch, pero hindi ko makita kung nasaan dyan kasi wala naman bumubuka na walang ganitong bromeliad na nakikita ko, nag-isa lang siya palagi. Then ayun kaprom di yung ko nga dito yung star begonia. Matagal yung bulaklak nito at malaki, so dapat pala kaprom di paminsan-minsan dinidiligan siya para lumaki yung flower niya, gumanda yung flower niya. Kasi pag dati nung hindi ko siya dinidiligan, hindi ko naman talaga siya diniligan, kaya lang yung dito, yung aking mga neo na philodendron, dinidiligan ko siya, yung mga tubig nang gagaling sa kanya na pupunta dito sa begonia. Kaya parang ang laki-laki ng flower niya, pero talagang malaki flower nito kaprom di. Nakita ko nito dati sa Tagaytay or sa Silang Cavite. Malaki talaga siya. Saka matagal mawala yung bulaklak niya. Hindi katulad ng ibang begonia na mga 1 week lang. Wala na. Ito magti 3 weeks na yung na yan kaprom di. Magti 3 weeks na yung bulaklak ng begonia na ito. Ayan. Ang laki niya. Tapos ito, lumalabas pa lang. Bago lang siya. I think diniligan ko na rin siya para at least, siyempre kailangan din naman kasi nila ng water para may ma-absorb sila. Although yung nila, yung katawan nila talagang puro water naman, yung mga dahon niya. At saka ang hirap diligan niyang kaprom, hindi mo minsan akala mo okay lang siya tapos bigla na lang malalanta kapag diniligan. So ayun yung ko dito, banda sa may wall, facing wall. Tapos dito naman yung pinaka front yard, yung pinakaharap ng bahay ko. Ayan, nakikita niyan. Pinutol ko na rin yung mga dito mga picara plants. Ayan.
Yung zebra na kalatia, ang laki, kung saan ko siya nililipat kasi wala akong mapaglagyan. Yung kalatia na lang yung kalatia na yan ay binigay sa akin ni Joy na grandpa. And since pandemic time, nagbablog ako sa kanyang garden, binigay niya ko yan. Yan ang inano niya sa akin, remembrance. Ayan. Pinutol ko na yung mga picara plants ko dito at syempre nireplant ko, sana mabuhay. Then nagpa-flower na naman yung ano ko dito, giant anong tawag nito? Santan. Ay, ang laki ng flower niya from Dio. Hindi ko alam kung saan yan ba nanggaling yan. Basta may hiningan akong isang sanga niyan, tapos tinanim ko. Tapos nasa paso lang, ang tagal kong nilagay sa paso. Hindi ko naman dinadirect soil, hindi naman lumalaki pag nasa paso. Anong dinirect soil ko dito, siyempre biglang lumaki, ang lambot ng katawan kaya natutumba. Ayan, tinatalian ko siya dyan. Yung milindres ko naman na binili, ayan, pinutol ko na lang yung sanga kasi parang ang pangit tingnan, hindi lumalago. Ayan, nire-revive ko yung mga halaman ko dyan, yung ano ko from yung mayana. Hindi ko lang alam kung mabubuhay ulit siya. Pero syempre, hindi naman sensitive yung mayana, kaya mas madali siyang palakihin, mas madali siyang buhayin. Ang problema niyan, biglang inuud yung kanyang mga dahon, kaya nabubulok siya. Minsan hindi mo alam na binabahay na pala ng uod. So bigla na lang siyang nawawala at natutunaw. So siguro mga 2 weeks, 3 weeks, makikita na yung mayana dyan na tinanim ko. Kasi maliliit lang yung napulot kong mayana dyan sa dito sa aking front yard. So ayan, maganda rin naman ulit at konting tiyaga-tiyaga lang para maayos. Ganun lang pag aalaga kong garden dito. Pabalik-balik lang din naman yung halaman. Pag nawawala, may tutubo ulit. So yun ang advantage sa minsan may marami kang halaman tapos yung nawawala yung iba, at mayroon ka rin ipapalit. Ayan mga aking mga picara plants. Yung bougainvillea ko, hindi naman siya nagpo-flower. So hinahayaan ko na lang kung gusto nila mag-flower or ayaw nila, so okay lang. Then ang ganda nung ko, ito, Monaika. So yung doon naman papunta sa bandang likod, sa backyard ko. Okay naman doon ka-promdi kasi mas madalas kong inaayos yung niya. Mas madalas kong naayos yung garden doon sa likod compared dito sa harap. Kasi dito sa harap minsan lang ako lumabas ng bahay. Doon sa backyard, doon ako palagi kasi nandun yung pintuan ng kusina, doon ako palagi. So dito naman, bihirang-bihira lang ako dito sa pupunta lang ako dito sa front yard kapag luluwas ako, pupunta ng bayan kasi dito ko dumadaan sa may kalsada. So ayan ka-promdi, maraming po salamat sa inyong panunood, at sana wag kayong magsawang sumuport at manood ng aking mga vlog. At gumagawa naman ako ng paraan para maiba yung ipapakita ko sa inyo. Ngayon naisip ko magtanim ako ng gulay, kaya lang gusto ko sa lang sa planggana kasi dito kasi sa amin hindi ang daming dito, talagang sisirain ng mga hayop. May pato, may manok, may aso, kung ano-ano yung umano dito sa mga halaman, kaya hindi ako nakakapagpatanim ng gulay. Mayroon na nga akong binibili ng mga seeds, kaya lang naisip ko saan ko siya ilalagay para hindi siya maano ng manok. So ayun po, maraming salamat po ka-promdi sa inyong panunood, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Muchas gracias. Maraming salamat at Diyos mabalos.